Thank you, Sir. Of course, may pagkakalag doon, pagkakalit, Padre Walter, Padre Noy, Napon Sangkay, may Trinidad, Kapitan Isidro, mga kagawad, atawagan ko ha, diriin order iyo ko pwesto. Adi na Emildi. Thank you. Pero po, siya nagtuto aking pagbunot. Diba? Kailaw nga naghansin niya dila Riverside. Iya kita ginbubunot. Babalik siya ko naman pamtalan. Kanakat tuminira mabalas na. Of course, kagawad Arlita. Awedi. Kilala ko eh, kaya alam na. Kagawad Elia. Si Senior, ikaw ang Senior Derek Junior. And kagawad Rubin. Kinalawan ko yung Rubin. Then, kagawad Atan. Di mag-iiyahin nung nagatakbo kang kagawad Atan. Kagawad Joel. Ibang. Sige. And of course, Iski Cyrus. Ano Iski? Kapiraw. Okay. Yan. Naton, bisita, Kapitan. Agsam, Kapitan Roy. You made me proud. Prouder pa. Kaya pagsabi ko ito, salo. Kalimpi. Thank you. Walang halo nga kuwan. Naisip ko nalitaw nga botilya, siguro mga napulo, pero natural na ito. And bottled water. But nevertheless, wala na pinutos. No? Waray na. Basta, proud po ako. And of course, I don't know. Thank you for coming. Ay na maaaron igara lahat. Anagon, kabakyang, adi yakin maaram kung ati sabihin kung kuya, Sam Maestri, wag daw ganining kalaw. Mahusay ko ako. Mahusay no? Esbiriel and SB Jim. Di ka pa kami kagabi pag inarepod. Wawalo kami kagabi, mga linitas. Pero di pa kami malong iya. Tira. Mga dat kuro, sunod yung patro dit magkaabot. Ano? So, yan na. Para pa kita kung mana mayo, mana tindong, thank you. May daha ako ni hinuring ni Mano about may source nga ni tubig. Babalikan ko yan. Maghihimok ito yung source ng tubig. Babalikan ko yan sa program. Kay every time awat ng sangkay, naaaron jitmatic. Kahit manit pagtatagin jitmatic, naaaron host. Katatagin host, naaaron luho. Ano ba? So yan na, anigin ko to ni Mano. Kasulbaran ini itong problema pagtagatubig din niya. May puro. I remember then, grade 4 ako, parang ganyan na maan. Hindi pinanguha kami hanbao, dida itong libong, kabong, at tagabot. With Lito, nagsangkay. Nagkakanina, tutuloy ng istorya nga maluyot-luyot may din, pero may mahalos. Pero problema, kulang yung tubig. Ano daw, lahat doon nga tubig. So, ato na ngayon nga luhok dito, ha? Pag-uupayan ta. That's the promise, no? Pag-eleksyon pa naman. Pagtigaman na ng tao. But nevertheless, ang pagsiring ko, Kapitan, o pa yung tatatulay nila, kapanhatag ko ang tumbler, gusak lumayog nila. Kaya mairas pa ako. Paro na maka nag-drive diyan alutod, nakapot kay driver mapunta.
buhis buhay pagkakaninga ni diya nagprapromise at alinguhaon ta dug nga namit halapat din yung kalusada. Yeah. Madali lang pag yanakan kami magwarta. Yeah. Nakahimo nga rin kita harapi hapat, di ba? Nakahimo kita filahan, nakahimo kitahin pari tricks, di ba? Ngan maram ka mo, diri, mahuman it patron, pagdudoong niyo, mag-iingat itatundoongan, makita ka. Promise. Nagkalawi naman niyo, tidak haagsam. Primero, nag-iiriba ng panuuhan, mahuhuman diri. Pero yun na, kalawi niyo, mahumpay na, di ba? Di ba? Oo. As ito itong direction, itong finalabli nga oras. Ganyan na, may nang bago nga uso. Kaya nagsasarit kami ang tao ng among pinaora nga tagan kami oportunidad pagservisyohan kamo, may danang ginsaad nga mahatag kami proyekto, mahatag kami ayuda, ihatag namon cash direkta nga goods kabali itayo. Ganyan na, iga-announce ko nga may dali naman ang guti. Guti ay nga gugma, tigat munisipyo. Mahatag kami na naman cash. Ay, ang chiki. Hala? Yan. Yan. Sir Cesar Galusa. Thank you. Ini Sir Cesar. Ang galing nito eh. Oh, yan na. May dadang ursa. Ano? Sunod. Los. Buyong. Kanina didi mga didi nagkabuo. Mga kagawa, mga SBDD. Didi, ito turnover na ini. Kutegal na ini. Worth 68,000. Dati na ini. Mahihan na ini nga ko. I believe nakahatag ako first term ko. First year, 100 plus 100. So plus 68, it will be 268. Imagine, for 2 years, nakahatag ako in cash na 268. And thank you, Lord. No? Sige. Ibras? Ano ini? Pero kinuha ang microphone. Paya ini. Sige. Salamat. Music maestro, kakanta